Dito sa video ito mga boss, i-discuss natin yung mga commands. Kaya lang i-apply na natin no, dito sa paggawa ng plano. No? Kasi para ma-practice natin mabuti no, yung mga command na diniscuss natin ng mga previous video, kailangan i-apply natin sa paggawa ng drawing. No? So ito yung drawing na gagawin natin, which is ang unit natin is meter. No? Meron siyang sukat na 10 meters, 8.5, 6, 1.5, tapos 4, 7 meters. No? Meron siyang offset na 3 meters, 2.5, 1.75, 1.75, tsaka 1.8. Kaya lang mga boss, kung bago pa lang kayo pala no, sa maliit pa lang nating channel, wag nyo po muna sanang kalimutang pindutin yung subscribe. No? Isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Ngayon kung magdo-drawing tayo ng bagong file, no? So magki-click tayo sa file at tapos sa new. Kunin nyo lang yung ACAD, no? Once na kinlik nyo yung ACAD, no? Tapos may lalabas siya na mga grid na ito, i-off nyo lang. Ito yon, no? Kailangan naka-off yung mga grid na yon para hindi tayo malito, no? Ngayon, ang susunod na gagawin natin mga boss, yung unit natin, which is na-discuss naman natin, bago tayo mag-drawing, kailangan iset natin yung drawing units natin. Kung meter siya, millimeter, inches, feet, kailangan iset natin. Since nakikita natin itong sukat na ito, naka-meter siya, kunwari ito yung binigay na plano na gagawin natin no? Sa AutoCAD. No? Sa actual job naman kasi meron siyang plano na ibibigay tapos gagawin mo yan sa AutoCAD. No? Ngayon nakita natin yung unit niya is meter. So kailangan i-set natin yan dito sa DWG units. No? Tapos na-discuss naman natin ito. Tapos since meter siya, number 6 ang pipiliin natin. No? O type lang natin 6, then enter, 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 enter. Ayun, no? Since nakaset na yung unit na meter, pwede na tayong gumawa ng line ngayon, no? So, ngayon bago tayo gumawa ng mga line at saka dimension, na-discuss ko rin yung pag-set ng layer. Sa actual job kasi mga boss, kailangan bago ka mag-drawing, iset mo na rin yung layer, no? Kasi yung iba naman, kung meron ng template, yun ang gagamitin mo, yung template no, ng company. Kasi sa template, meron na nakaset na block, meron na rin nakaset na layer. No? Kunwari lang dito, wala pa tayong template. No? Gagawa pa tayo ng layer. So, ang gagawin natin, itatype natin yung command na LA. No? So, na-discuss naman natin ito, yung layer, shortcut command niya is LA. No? So, meron tayong nakikitang dimension dito. Mag-new layer tayo. So, i-type natin dimension. No? Tapos, iseset natin kung ano yung technical pen niya o yung kapal ng dimension natin. So, ilagay lang natin, kunwari, 0.18. Tapos, yung color niya, lagyan din natin. Tapos, yung guideline, no? Lagyan natin ng guideline. Tapos yung nakikita nating line doon, pangalanan na lang nating guideline, no? O type natin guideline. Tapos lagyan natin ng kulay. Pagkatapos lagyan natin ng technical pen, no, yung line weight niya, no? Ilagay lang natin kunwari 0.25, no? Ito yung mga technical pen natin. Kung merong mga layer na merong line type, no? Pwede kayong mag-load dito ng mga line type, kunwari mga hidden line, phantom line, center line, at kung ano-ano pa, no? Na-discuss naman natin yan. Since pare-parehas lang na continuous yun, o ilagay lang natin sa continuous. Ngayon, ang una natin gagawin kasi yung line, no? I-set current na natin yung layer natin to line, no? So, na-discuss naman natin yan nung mga previous video natin, no? Kasi parang review lang ito ng mga previous video natin. Lalagay natin ito sa by layer. Ang current layer natin ngayon is guideline. So, ito yung gagawin muna natin, no? So, ang command dyan is line, then enter. O, click lang natin dito. Ang gagawin nating method is direct distance method, mga boss, no? Na-discuss naman natin yung nung previous videos yan. 10, tapos papunta rito, 8.5, no? Downward,
6 meters. To the left, 1.5 meters. Parang review na lang ito, no, ng mga previous video natin na diniscuss. Tapos 4 meters. Tapos 7 meters itong susunod. Close ko na lang. Ayan, na. Kaya meron siyang offset distance dito na 3 meters, 3 meters, 2.5. Offset lang ang command na yan, no? Na-discuss ko rin yan, no? Specify offset distance, lagay ko lang 3. So, ito, 3 meters. 3 meters ito. Etong susunod, 3 meters din ito. Tapos itong dalawang ito, 1.75, no? I-enter ko lang, tapos mag-offset lang ulit tayo. I-set ko ngayon yung 1.75, no? Ayan yung offset command, no? Dalawa. Tapos ito naman, panibagong offset distance ito, 1.8 naman, no? Type ko uli yung offset. Ang shortcut command niya is O, no? 1.8, tatype natin yung 1.8. Tapos seselect lang natin ito. Ayan, na. Ang susunod ngayon, na-discuss naman natin yung trim, no? Para gayahin natin ito. O, itatype natin TR. Ang shortcut command ng trim is TR, ha? Tapos double enter ko lang, ha, para hindi na tayo mag-select ng boundary. So ngayon, pipick na lang tayo ng pick dito. So mas mabilis yan. Ayun, na. Tapos ito, ititrim na rin natin ito, at saka ito, at saka ito. Ayun, na. So ibig sabihin, nagawa na yung guideline, na. Ang ilalagay na lang natin ngayon yung dimension. So para naka-layer na tayo sa dimension, kukunin na natin dito yung layer dimension natin, no? Nakaset na sa layer dimension, no? So, ito namang ginawa natin ito, nakaset na ito sa guideline. So, para ma-check na naka-guideline na ito, pwede naman nating tingnan dito, i-off natin ito. Ayun, no? Nawala siya, oh. So, ibig sabihin, naka-layer siya sa guideline, no? So, ibalik na lang natin. Na-discuss natin ito, mga boss, ha? Kung gusto nyo, panoorin nyo uli yung mga video na in-upload natin, no? So, ngayon, lagyan na natin ng dimension. So, since naka-dimension na nga tayo, current layer natin is dimension, na-discuss na din natin yung quick dimension, ha? Yung QD. Then, enter. O, select ko na lang itong mga line na ito para ma-dimension yan. Ayan, no? Select ko rin ito. Quick dimension. Yung kagandahan ng quick dimension, no? Hindi mo na iisa-isahin, no? Select din ito. Select na rin ito para ma-dimension. Pati pala ito, yun, no? Ngayon, i-dimension din natin ito dahil may 1.8 dito. Yan. Ayan yung dimension, mga boss, no? Na mabilis yung paggamit, pagka quick dimension ang ginamit natin, no? Ayan yung practice drawing natin, mga boss, no? Okay, ayun lang, mga boss, no? Kung nagustuhan nyo itong video natin, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin, no, yung subscribe dito sa maliit pa lang nating channel. Isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.